makakuha po kayo ng simpatiya sa taga Visayas at sa taga Mindanao, ay binibintahan nyo ng mas mura ng bigas. Pero yung mga Bisaya hindi po talagang madaling mapudol. So magandang araw po sa ating lahat, at lalong lalo na sa mga subscribers natin, sa mga bagong nanood sa videos natin. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga pat. At sa mga nanood na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman, mga pat, para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon, mga pat, ay pag-usapan natin yung bigas na ibibenta po nila ng tag 20 pesos ang kilo. At bago pa naman dyan, at isang like at subscribe naman, mga par, at masaya na tayo dyan. Ngayon, mga par, ipatupad na po nila yung pagbenta ng bigas na tag 20 pesos ang kilo. Bakit nga ba, mga par, dito mismo sa Visayas, sa Central Visayas po sila nagbibenta ng mas mura ng kilo ng bigas? Bakit ano kaya ang dahilan, mga par? Ano kaya ang reason kung dito sila sa Central Visayas nagbibenta ng mas murang kilo ng bigas? So pag-usapan natin yan. So alam po nila, mga par, na lugi po sila dito sa Visayas, at lalong lalo na dyan sa Mindanao, wala silang makukuhang suporta. Kaya dito sila sa Visayas nagbibenta ng mas mura ng kilo ng bigas. Pero, mga par, yung mga Bisaya ay hindi po maloko-loko. Ay yung mga Bisaya ay mautak. Hindi po ninyo kami mapudol. At yung mga taga Luzon, yung ibang mga taga Luzon, ay binubudol po ninyo noon sa bigas na gawin po ninyo ng 20 pesos ang kilo ng bigas. Ay yung taga Bisaya ay hindi po ninyo kami mapudol. Yung bigas na binibenta po ninyo na 20 pesos ang kilo, bibili po kami yan, pero hindi po kami pupoto sa inyo, kasi ginagawa lang ninyo yun kasi parating na po ang eleksyon, para makakuha po kayo ng simpatiya sa taga Visayas at sa taga Mindanao, ay binibintahan nyo ng mas mura ng bigas. Pero yung mga Bisaya hindi po talagang madaling mapudol. Mabudol man dito, mga par, yun po sila ay tinatawag natin na bangag. Sila po ay mga bangag, mga par, kung mabudol man ito. Napag-isipan nila na yung bigas gagawin na nila yung 20 pesos ang kilo, pero dito muna sila sa Visayas. Kasi sa Visayas, mga par, maraming butante dito. Kaya sinusubukan nila ulit na budulin yung mga Bisaya. Pero hindi nila alam, yung mga Bisaya ay mambubudol rin. So maraming salamat, mga par, sa panonood po ninyo sa aking mga videos.